ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong titipin. Kung papatulan o lalo ka lang aasarin. Dosi balasi. Sino ba sila? Dosi balasi. Sino ba sila? Talagang ganyan, huwag mo lang patulan. Wala lang magawa kaya sila'y nagkaganyan. Nosi, malasi. Sino ba sila? Nosi balasi. Sino ba sila? Nosi balasi. Sino ba sila? Nosi balasi. Sino ba sila? Sino ba sila? Sino ba sila? Okay, thank you, Larnie. Thanks for Judge watching. Odds, you're the next one to choose. Okay, siguro I would choose Star. Star. Hello po. Hello everybody. I'm Star Gloria from the Gupan City, Pangasinan, 29 years old. I'm going to sing One Moment in Time by late Whitney Houston. Stay a little, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest thing is yet unknown. I broke my heart for every day to taste the sweet. I face the pain. I rise and fall. Yet through this much remains. I want one moment in time, but I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are hard to be away, and the answers are all left to me. Give me one moment
to be the very best. I won't be wrong. No time for less. I made a plan. No late chance. Here in my hands. Be one moment in time. When more than I thought I could be. When all of my dreams are hard below, and the answers are all up to me. Be one moment in time when I'm racing with there in that one moment of time, I would be eternity. All night time. If you seize that one moment in time, I can join in one moment in time. When I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are hard below, and the answers are all to be. If they give me one more time, when I'm racing with Thank you. Next, I'm going to choose Julia. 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 Good afternoon. My name is Julia Gabriel Torres. I am 18 years old and I am from Manawag, Pangasinan. Ang kakantahin ko po ngayon is Defying Gravity. Something has changed within me. Something is not the same. I'm through with playing by the rules of someone else's game. Too late for second guessing. Too late to go back to sleep. It's time to trust my instincts. Close my eyes and sleep. It's time to try defying gravity. I think I'll try defying gravity, and you can't pull me down. I'm through accepting this, 'cause someone has me so. Some things I cannot say, but till I try, I'll never know. Too long I've been wrong, losing love I can't dive lost. Well, if that's love, it comes too much as I am on. I said I defy gravity. Kiss me goodbye, I'm defying gravity, and you can't pull me down.
My future is unlimited. And I just had a vision, almost like a prophecy. I know it sounds truly crazy, and true, the vision's hazy. But I swear someday I'll be flying so high, defying gravity. I'm flying high, defying gravity, and you can't pull me down. That you cannot fly with me. Let's take a western sky. Someone told me lately, everyone deserves a chance to fly. And if I'm flying somewhere, at least I'm flying free. To those that found me, take a message back from me. Tell them all to fly gravity. I'm flying high, defying gravity. He'll match them in now. And nobody can all of us know whether that there is for fun is ever gonna bring me down. Bring me Oh my God, pang ano to mga to? Okay, so we have wala na, no choice. Darren, you'll be the next one. Darren. Hello everybody. So ako po si Darren Perez from Umingan, Pangasinan, and I'm 21 years old. At ang kakantahin ko po ay Hanggang. Hiliwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Hindi ko magagawang lumayo. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Ilang ulit mo na itinatanong sa akin kung hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal.
hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig, hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin, di ko magagawang lumayo sa iyong pilingan. Nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. May gusto akong marunong magmahal, na ang sinisigaw ay lagi ng ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan magtatagal, hanggang ang puso'y kunin ng may kapal. Huwag ko sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin, di ko magagawang lumayo sa iyong pilingan. Nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may pag-ibig, hangin isisigaw, laging ikaw. Thank you. Okay, speechless ako. Oh my God. Anyway, Speechless ka, kami sumasakit ulo. Nakainis ka. nakakalimutan ko ang mga sasabihin ko. Oh my God. Oh, pati tuloy dito sa kalsada, nawawala ako sa sarili. Lang yaka. Nagdadrive ka ba? Yeah. Oh my God. Oh my God. Grabe. Anyways, paano ba? Hindi ko tuloy alam kung ano i-score ko eh. Ano ba yung susunod natin? Ano na? Ano na, sir? Nawala. So surprise kasi ako. I mean, they deserve it talaga. Alam mo yon, kung alam mo sa pinakita nila, apat, parang kung hindi lang pandemic, they deserve to come in Singapore talaga. Wow. Hindi, Baka pwede mo kaming unahin ni Hudson to sa Marina Bay Sands. Hindi. They deserve it naman talaga sa nakikita ko sa kanila. Anyway, let's go back to our judging na. So, umpisan na natin kay Sir Huds muna kasi later on, ayusin pa niya yung ano. So, okay, Sir Huds, please. Okay. Larnie. Hello, Larnie. Hello po. Ayan. So, Larnie, as what we can expect from you,
you did very well with your piece, no, si Balasi. Ayan, gusto kita makita sa camera. Nasaan ka? Ayan, okay. At saka, ang gusto ko sa'yo, swak na swak yung damit mo dun sa chosen song mo. Can you hear me? Narinig mo ako? Okay. Ayan. Yes po. Okay. So, ayan. So, good vocal performance, Larnie. No question about that. Malinis yung kanta mo. Pero, what do you call this? Yung hindi lang balanse masyado yung music sa song mo. Pero, it won't count anymore kasi na-overpower ng performance mo. No? Tsaka, you look so pretty. Napaka-confident mo. Ayan. Thank you po. Oo. Tsaka kahit siguro nakapikit ka, kaya mo kantahin yung song na yan. Hello po. And it seems to me that you are very well prepared for this competition. You have shown a good breathing technique. Okay? And you keep it up. Good luck. At sana isa ka sa makapasok sa Grand Finals. Okay? Thank So you good po. luck later on, Larnie. Thank you. Thank you po. Star. Nasaan si Star? Yes po. Ayan. Si Star, medyo binulaga tayo. Napakaganda ni Star today. Talagang star na star. Puro stars yung nasa likod. Thank you po. Ayan. You look so pretty today. Talagang you look so amazing. And yung vocal performance mo, wala rin kaming masasabi. Talagang pinagandaan mo. You have good Wi-Fi connection. Ayan. And yung good runs, binigyan mo ng bagong version yung One Moment in Time. Okay? So, pero i-confirm ko lang sa iyo kasi I heard some flats. Nag-flat ka medyo doon sa high notes. I don't know kung yung dating lang sa amin or ano. Can you confirm that to us? Kung, kasi ikaw makakapagsabi niya kung nag-flat ka. But from... Parang nag-crack po yung ano ko dahil sa lamig po, sa aircon. Nag-crack po, naramdaman ko yun. Okay. At saka yung stress, no? Stress, excitement, no? Yes po, halo-halo na po. Na-overwhelm ka. Pero just the same, you did it very well. You nailed the song. And congratulations. And kung makakapasok ka sa Grand Finals, so good luck later on. Okay? Ang ganda-ganda mo, Star. Thank you. Okay. Beauty queen. Thank you. Julia. Hello, Julia. Si Julia, the sweetest voice. Thank you po. Okay. I wanna see you on cam. Can you turn on your camera? Naka-on cam na po. Hindi kita makita. Nasa ka ba? Anyway, sige. Okay. Good vocal performance, Julia. Talagang you defied the gravity and good showmanship. Okay, wala kaming question doon kasi yun yung ano mo yun yung forte mo. Okay? Good diction and you look so confident in your performance. Ayan. At you look good on camera din. Okay? So, hopefully, makapasok ka rin sa Grand Finals and good luck later on. Thank you. Okay, Darren. Nasaan si Darren? Hello po. Hello, Darren. Ayan. The thorn among the roses. Okay. Ang kaisa-isa nating lalaki sa round na to. So, napakagwapo mo ngayon, Darren. Ayan. Kahit hindi ka nagpasa ng picture. Sorry po. Okay lang. Sayang hindi na i-display yung kagwapuhan mo dun sa poster. Anyways, ang ganda ng suot mo, bagay na bagay sa performance mo.
It seems that you are very well prepared also, just like the other contestants. Marunong kang gumamit ng condenser mic. You know how to, when to distance yourself when hitting high notes. Okay? Na-appreciate ko yon. And medyo affected lang yung performance mo kasi because of medyo nawawala ng konti. Konti lang naman yung connections mo sa Wi-Fi. Okay? And napansin ko rin yung umpisa, medyo nag-flat ka ng konti. Okay? It's siguro dahil kinakabahan ka at first. So, which is normal. So, medyo hindi mo na hit yung intro mo. Okay? But just the same, you did very well. Ang ganda ng delivery ng boses mo, yung dating sa amin, buong-buo. Okay? So good luck, Darren. Sana makapasok ka rin sa Grand Finals. So good luck and thank you. Sir Apollo. Jane, Jane, please. Okay. I would like to commend all of them, the 4 contestants, na talagang well-prepared sila, no? Yung bihis nila, yung itsura nila, lahat sila, you're all very pleasant sa camera, no? So, congrats and salamat at nag-prepare kayong mabuti para dito sa ating final. So, I'll start with Larnie. Larnie, can I see you, Larnie? Po. Yan. So, as what Hudson said, ano pa nga ba yung ina-expect namin from Larnie, no? So, alam mong pumili ng tamang kanta para sa voice range mo. And you know very well how to deliver the song. And as what Hudson said, mukhang kahit nakapikit ka, alam na alam mo kung paano bibitawan yung kantang ito. And I liked it. I like your performance. Kaya lang kung minsan medyo nawawala yung ating sound. Siguro dahil na-overpower siya nung boses mo. Otherwise, wala akong question sa performance mo. As what I expected, yun ang nakita ko today. Congrats and good luck. Po. Salamat po. Next, kay Star. Nasaan si Star? Hello po. Si Apollo nakikita ko, ikaw na ba si Star? Andito po ako. Ang ganda, Ayan. my God. Alam mo, Star, ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda ng itsura mo ngayon. Pwede ka sa Viewcon. Bigla ako na-insecure sa kagandahan mo. Anyway, pareho ni Larnie, nakita ko naman na talagang super duper prepared ka at wala na yung maliit na star na nakikita ko. Maraming star na yung iyong background. And good song choice. Okay siya sa'yo. Kaya lang yan, narinig ko din yung hindi siya actually parang flat eh. Tama ka, narinig ko yung garalgal doon sa high notes. And hindi maiwasan yan. Especially stress tayong lahat preparing for the finals and talagang nanunuyo yung mga throat natin, no? Kasi sobra na tayong practice and sa pagpe-prepare. But otherwise, I like your voice range, katulad pa rin ng dati, and the song choice is very good. Bagay siya sa'yo, sinunod mo yung aming mga suggestions before. Isa lang masasabi ko, good luck and congrats. Thank you po. Okay. Next, Julia. Nasaan si Julia? Po ako. Hello po. Yan. Andiyan ka ba, Julia? Yes po, andito. Ayan, hindi kasi kita nakikita. Anyway, if I'm not mistaken, sa ngayon, ikaw yung pinakabata, no? Sa batch nyo ngayon. Okay. Pagdating talaga sa mga theatrical song, wala akong question sa'yo. Kayang-kaya mo talagang ibigay ng buong-buo yung mga kanta when it comes to theatrical song. Siguro, wala akong question sa performance mo, na ibigay mo siya, na i-deliver mo siya ng maayos sa akin. Siguro the only thing is yung magiging familiarity lang nung song doon sa listener. Okay po. Mo yun. Kasi minsan,
nakakapuntos din yun kapag yung nakikinig is familiar dong sa naririnig nilang kanta. Otherwise, total performance, wala akong problema and na-achieve mo naman yung dapat mong i-deliver sa amin na magandang performance. Okay? Congrats and good luck as well. Thank you po. Darren. Nasaan si Darren? Darren, nandiyan ka pa? Yes po. Ayan. Hindi rin kita nakikita. Okay. Darren, ikaw din, nakita ko rin on how you prepared dito sa finals natin. Yun lang, kung napansin ko kaagad yung nangyari doon sa first part pa lang nung kanta mo, talagang agad nag-flat ka agad and bagay na bagay sana yung song na kinanta mo. Otherwise, hanggang sa matapos okay ka na eh. Doon lang tayo nagka-problema sa first part. Pero laban na laban ka din, lumaban ka sa 3 babaeng kalaban mo ngayon. And whatever happens, sa lahat sa inyo, keep on singing, continue practicing, and huwag kayong mawawala ng pag-asa. Okay? Congrats, Darren, and good luck. Back to you, Apollo. Okay, so to all of you, nagpapasalamat na ako. From the bottom of my heart, I really, really thank you kasi pinakita ninyo yung best ninyo from audition at saka sing-off then semifinals. At nakita ko talaga ang inyong, what I call this, pagmamahal sa contest na ito. At ginamit ninyo ang inyong mga talino sa pagsali at pumasok kayo sa tamang quarantine or pandemic contest at napasok kayo dito. You know? So, sa inyong apat, hindi na ako masyadong magko-comment pa kasi you deserve naman to be a part of this semifinals. At alam naman natin na isa lang ang mag-move on for the grand finals. Okay? So, for Larnie still there, right? Ayan, si Larnie. So, I don't have any questions sa performance mo since start pa nung audition until now, consistent talaga ang pag-perform mo. You are really well prepared from the start until now. At talagang iba yung charisma mo na ipinapakita sa amin, especially sa akin. Okay? So wala akong masabi sa performance mo. At sana, I know that you had been work overseas din before na siguro nakabisit ka na ng Singapore. Hindi pa po. Pero kapitbahay lang ang Malaysia, right? Opo, Malaysia pa po. Pero hindi po ako nakapunta. Okay. Sana, if you have, alam mo yon kung mayroong kayong chance after the pandemic, book a ticket, pumunta ka dito, call mo ako, message mo ako, Apollo, pupunta po ako dyan ng 3-4 na araw. Then, I can, honestly, sa inyo, ipinapromise ko sa inyo, hindi lang ikaw at lahat ng aking 12 finalists, talagang inaano ko yan. Because, that is, kasi you deserving ninyo na mabigyan ng halaga at pagmamahal na ipinakita ninyo. At hindi ako nawalan ng what I call this, ng pag-asa to work more because of you guys. Okay? So, salamat at i-share mo ang iyong magandang boses sa akin. Okay? So, as I've said, pag may after pandemic at feel mo punta ng Singapore, give me a call, message mo ako, then, I can, what I call this, entertain you, I can tour you around at sabi ko sa inyo, one day, Marina Bay Sands Hotel. Okay? Salamat. Next, Miss Pangasinan, Star. Where are you, Star? Hello po. Alam mo, parang gusto ko magpa-contest ng Miss Pangasinan Online 2021. Oh my gosh. Hindi, sa nakita ko, sa itsura mo, parang oh my gosh, parang hindi ka lang pang singing contest.
Pang beauty chorba ka pa, Neng. Oh my gosh! Look at the earrings and everything. Anyway, magandang boses mo. Wala na rin ako masyadong sasabihin at i-feedback sa yung boses dahil napakagaling na. And nag-prepare ka maigi. As I've said, na nasabi ko rin kay Larnie, na after pandemic, if you want to tour to visit ng Singapore, give me a call or message mo ako. Then, ayun, I can entertain you in Singapore na bibigyan ko rin ikaw ng 1 day stay in Marina Bay Sands. Promise to sa inyo. Okay? So, yun lang. Basta, what I call this, i-pray na lang natin na lahat tayo ay maging healthy. Okay? So, sa iyo, Star, maraming salamat. Okay? Julia, okay, Julia. Okay, ayan. Thank you so much. Alam mo, Neng, thank you so much. Ang ganda. I really appreciated yung mga kantang ganyan. Gustong-gusto ko yung mga ganyan na theatrical with matching chorba, you know. Yan naman gusto ko. Tsaka, look at your aura. My God, talagang dinala mo ako sa it's Lea Salonga. You know, Lea Salonga is ang aking favorite, you know. So, alam mo yun, so nare-recall ko ang mga performances niya sa'yo. So, as sinabi ko sa Kayla Arnie and Star na kung may possible time na after pandemic, na kasama mo ang parent mo, yung nanay mo, na gusto yung mag-tour ng Singapore, sabihin nyo rin lang at mimit ko rin kayo. Right? So, pareho. So, as same thing na sinabi ko kay Star at kay Larnie na imimit ko kayo at pa-stay kita ng 1 day doon sa Marina Bay Sands din. Okay? So, kaya we continue praying na sana lahat tayo ay maging malakas at after the pandemic, magkita-kita tayo. Okay? Salamat, Julia. Next is Darren. Darren? Yes po. Ayan. Salamat at nag-ayos ka na at talagang you really deserve to step onto the semifinals at hindi mo kami hiniya dahil napakagwapo mo ngayong araw na to. Okay, with your gorgeous outfit, you know, pati hair mo napakaganda, ayos na ayos, you know. Imagine pag nag-ayos ka pala talagang pang Mr. Pangasinan ka, you know. So, yun. So, wala rin ako masabi sa iyong performance. Napakaganda, alam mo yun, perfect yung pag-move mo as a man, no? Man na, gentleman. Okay? So, ayun. Pag hindi ka nakuha sa contest na to, then you still have the guts to join. May Mr. Pangasinan pa ako. You know, so alam mo yun, kasi you have the looks. Okay? So as I've said with Julia, Larnie, and Star, kung gusto mong mag-tour ng Singapore, let me know para ma-share ko rin kung ano yung deserving mo na what I call this, mag-visit na place dito sa Singapore as isang one night din sa Marina Bay Sands for you. Basta tawagan nyo lang ako. Okay? Darren, salamat. Maraming salamat sa iyo sa share mo ng iyong talent sa aming lahat. Okay? Now, ayan na. Sa inyong apat, maraming salamat. Hindi ako mag-stop ng pasasalamat kasi pinasaya nyo ako, you know. You know, masyado na rin akong stress itong week na to pero napatawan nyo ako. You know, sabi ko sa inyo, a smile can treat, yun mo yun, ang smile ay makakapag-relieve ng stress. Naibigay nyo yan sa akin. Okay? So maraming salamat sa inyong apat at napakagagaling ninyong apat. Okay, so bago ko i-announce ang nanalo sa Group 1 na ito, moving sa Grand Finals, gusto kong mahingian na ng mensahe ang ating dalawang judge para mamaya dire-diretso ko ng
i-close itong show na ito. Okay? So, Jane, please. Okay. Nakakalungkot, no? Kasi ang gagaling nila. But sa lahat ng contest, kailangan nating pumili ng isa. Kung ako lang masusunod, Diyos ko dahil, pasok na pasok talaga kayo sa banga sa akin. Good luck kung sino man ang makakapasok. And doon sa hindi, as I said earlier, keep on singing. Pursue nyo lang yung dreams nyo sa pagkanta. Practice makes it perfect. And huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Kaya kayo nandito sa semifinals kasi kayo yung cream of the crop. Kayo yung magagaling na nag-audition at dumaan sa sing-off sa Star of Pangasinan. So, good luck and congratulations to the four of you. Thank you. Back to you, Apollo. Hudson, please. Ayan. Taray, nagte-text. Okay. Congratulations sa first batch ng semi-finalist. Talagang nagulat din kami sa performance nyo, sa pinakita nyo. Wala kaming masabi. Paganda kayo ng paganda, pagwapo ng pagwapo habang papunta tayo ng grand finals at pagaling ng pagaling. No? Ibig sabihin, nagkakaroon kayo, na-challenge nyo yung sarili nyo, nagkakaroon ng improvement. Okay? Sa looks, mula sa looks hanggang sa performance ninyo. And yun yung nagugustuhan namin. Pero syempre, dumadating tayo sa punto na kailangan din nating mas ma-challenge pa. It's because someone has to move on at merong may iwan. Okay? So, dun sa mga may iwan, sana huwag kayong panghinaan ng loob. So, treat this as one of your stepping stones. No? Para makatawid pa sa mga susunod pang hamon sa inyo. No? Kahit anong klaseng hamon yan sa buhay. May it be competitions or personal struggle, basta maging matibay kayo, ipakita nyo sa ibang tao na kaya nyong tapatan kung sino man yung nag-challenge sa inyo. Okay? So huwag kayong bibitaw sa pangarap ninyo. Kasi I know for sure that one day, mga bata pa kayo, kasi kami, medyo pabalik na kami eh. So mga bata pa kayo, yung lakas ng loob nyo nandoon eh. Kasi kami noon, hindi kami ganyang kalakas ng loob. Except for MJ, kasi kontesera yan. Ako hindi ako kontesero. Yung lakas ng loob nyo, yan yung magdadala sa inyo sa tugatog. Ang tagumpay. Okay? So, sana huwag kayong panghinaan ng loob. Yun lang yung masasabi ko. Keep moving forward. And good luck. And sabi nga ni MJ, kung siya masusunod, ipapasok namin kay lahat. Pero syempre, merong special reward si Sir Apollo kung dadalaw kayo ng Singapore. Ayan. So yun yung pinaka parang, ano bang tawag doon? Consolation prize. Ayan. Yes. One day stay sa Marina Bay Sands. Ayan. Okay? So pag-ipunan nyo yun, yung pamasahe. Okay? Ayan. So yung pamasahe, siguro Sir Apollo kahit pamasahe lang, no? At saka konting Best, ipon dito yung pamasahe, best. Huntingin na. Pamasahe lang talaga ang dalhin natin, best. Yeah, you know what? Mag-usap-usap kayo, doon tayo sa, Jane, doon sa yung sa bandang yung merong resort doon, di ba? Sa bandang Tiangge, na pwede akong kumuha ng mga 3 doon. Tapos doon tayo lahat. Yeah, doon sa may Tiangge, ano ba yun? Yung swimming, parang, I don't know, where's that? But anyways, meron, di ba? Yung meron. Actually, meron. Parang alam mo yung sinasabi mo. Yeah. Oh, yes. So, doon tayo for 3 days, 4 days, right? O, di lahat pa ando doon. Mga ganun. Yeah. Sabay-sabay kayong dumating. I mean, these are the plan. Ayan.
So, Mag-ipon kayo ng pamasahe Ben, nyo. tapos So, tabi-tabi ayan, tayo sa so- isang maliit na kwarto, Bes. walang privacy. Anyways, Oo nga. to continue, ayan. So, good luck doon sa apat, sa mga kapasok. Mas galingan mo pa, okay? Sa Grand Finals. Thank you, Sir Apollo. Okay, meron akong message sa inyong dalawa dyan. Okay. Again, sa inyong lahat, maraming salamat for showing your talents, not only for me, but to all the people who are watching the Star of Pangasinan Online 2020. Okay? So, ang ating nag-top for this semifinals, I see Laarni Kayabyab. Larnie, ikaw ang papasok for the grand finals. Thank you po. Maraming salamat po. Congratulations, Larnie. Thank you po. Congrats. Okay. Congrats. So Larnie, huwag ka munang aalis because meron akong i-announce. Okay? So pagdating kasi ng grand finals, we have spoken, kaming tatlo na each contestant will select a judge to mag-accompany at mag-coach sa kanya. Yeah. So ngayon papipiliin kita kung sino ang gusto mong coach sa aming tatlo. Ngayon na po. Yes. Hindi, bukas. So, Bukas lang, bukas. pag-iisipan mong mabuti kung sino ang gusto mong coach sa aming tatlo para what do you call this, ma-coach ka namin sa tama. Sabihin niya sila, ni sa lucha. Ako sa sayaw, pwede siguro. Oh my God. Yan, decision mo yan. Nasa sayo yan kung sino ang gusto mong maging judge. So you have... Coach. Ay, coach pala. Sorry. My God, natutuliro ako. Oh my gosh. Matataranta ka. Juice ka muna, juice. Juice ka muna, juice. You have 10 seconds, Larnie. 10. Wow, Nine. may countdown. Sige po. Ang pipiliin ko po kami coach. Ano yun? Wait lang. Ang pipiliin ko pong coach ay... Ano yan? Ano daw? Ano po yan? May Dali. music. Okay, ayan na si Larnie. Mamimili na siya. Ayan, pipiliin ko pong coach ay si Sir Apollo po. Oh. Wow. Wow. Salamat. Wow. Ay, hinilabutan ako. Oh, di ba? Oh my God. Larnie, salamat. So, I will be on your side kung ano man ang gusto mong gawin when it comes to grand finals. Then, I'm at your side. Pagtulungan tayo, So, just keep in touch. Mag-message ka lang sa akin. Okay? So, good luck sa grand finals. We have to keep in touch kasi ikaw yung aking what do you call this? Anak for this competition dahil akong pinili mo. Okay? Okay. So, to all of you, maraming salamat po sa inyong lahat. To our viewers, guests, and of course, Judge Hudson and Judge Jane. Maraming salamat. Thank you and magandang hapon. God bless po sa inyong lahat. Thank you. Bye. Bye, Star. Thank you. Bye, Bye. Julia. Bye, Darren. Larnie. Bye.